kang magyabang kung marami kang pira. Ako nga, ang daming bayarin, pero silent lang. Minsan, tulala pa. Nung napunta ako sa Manila, 3 araw ako doon. 3 araw lang. Walang kain-kain. Walang inom-inom. Minsan, nakaigit pa sa purol. Alam nyo ba na idol ko si Densyo Padilla? May isa akong narinig sa kanya. Ito. O pag-ibig na makapangyarihan, kapag ika'y pumasok sa puso nino man, ay hahamakin ay makita ka lamang. Ako'y Bisaya na napunta sa Manila. Sumakay ako ng jeepney. Ang problema, hindi ko alam paano sabihin na huminto. Bababa ako. Nalalamig ako. Pinapawisan ako. Nahihiya ako magsabi sa driver na bababa ako. Hindi ko alam paano sabihin. Nagmamasid ako. Nang palampas na ako sa tinitirhan ko, naglakas loob na lang ako. Sinabi ko sa driver, Mamang driver, tama na! Isang araw, dumalaw ako sa tiyuhin ko sa Sampaloc, doon sa balik-balik. Natuwa ang tiyuhin ko na dumating ako. At nagpasama siya sa akin na pupunta daw kami sa North Harbor. Nung dumaan kami sa mga kapitbahay, nagtanong yung kapitbahay kung sino daw ako. Sabi ng kapitbahay, Pare, sino yung kasama mo? Sabi naman ng tiyo ko na Bisaya, sabi niya, ito pare, pamangkin nakin. Bad experience talaga sa akin ang Manila. Isang araw, maaga kami. Dumaan kami ng Quiapo. Tapos, pumasok kami sa isang kainan. Umorder na lang kami ng kape, ang kasama ko. Tapos, ang dinala nung waiter ay malamig na beer. Sabi ko, waiter, hindi beer order namin. Kape. Sabi naman nung cashier, Oy,
Hindi na pwede yan. Nabuksan na yan. Bayaran nyo na lang yan. Sabi ko, bad trip talaga. Ang kape, nagiging beer. Manila kasi. Una ko naging kaibigan sa Manila. Tinanong ako, pare, kayo mga Bisaya, bakit pag sumakay kayo ng jeep, hindi kayo magbabayad agad pagbaba na? Sabi ko naman sa kaibigan ko, kaya kami hindi magbabayad agad kasi takot kami na maplat yung jeep, sayang yung bayad. Maplat, kapag naplat ang jeep, sayang.